tisinya untungo apa ko maulik kau iamot ispita pad iamot i natiba no jangin unna datanya parewa sa ispita eksiki na hamidi kalan sandan nayon iamot ta ini kita ningo no sa ulu kintusi na mediko ni apa na kopya hungki sa kwa halok siya mediko we have Dr. Lamar that is presently working at ECHC. He's really into herb, local herb. Sa nua ilengnya na i-resolve sa nua na resolve how do we know if that sickness is healed by the present in Western medicine? If you are in adding in the local medicine, so we wanted to make sure that you're healed by our medicine. So megejisia ini loki maleko sana ni megejisia ini Filipino Dr. Lizama na iti after certain visits di medico no sa tisinya ngomlo megay study makoni para so amti o so amo sa iti ina nang ano ka ya sa wow na malong loki sa 4 meses 6 meses sa kada matug ispita kabulu sa duru kumaila mau kung istatsinod niya. Kada matto gidima, pumasok sa statisinya kaulo. For 6 months. Pes, sige na, niya na tisinya ni nga yan, uhumlo ni Chenlo, ay among hospital. Us suruhana muna humlo, mga tayo sa dipunta. Sa tatututupi yan, niya lo, pizza, muna humlo. Carolina, nandihan sa magkay na daw kulo na kalan mampus kadzamda hami kamzada sa no mampus bulan na sinahin na susa lumumuam loki sa hospital ni pero nakano sa estaba hamduta ginatin sa para ajuda ki hospital matulog sa ipan hospital niya tawag sa chinot niya pues esta rin ang tawag sa chinot niya ni to di diagnose no dahil nga tawag sa chinot niya pues hindi claro na di chenlo no punto kasi na chenlo no mana inya ginilita mana nata sa kumpendi afaloki na manamang